na ako, ma. Oo. Samira Lalab Migalab, shout out. Hi, Lalab Samira. Samira, thank you so much. Lalab, Migalab, shout out. Samira, ayan. How are you, Lalab Samira? Ayan, 1 million Migalab, shout out. How are you, Lalab Samira? Thank you. Tilapia daw, ma. Oh. Bakit parang madilim? Madilim ang ating live. Why? Ang dilim. Sofia TV Lalab Migalab, shout out. Dan Tamsak host. Ayan. Sofia Lalab Migalab, shout out. Ayan, bigyan kita ng jacket. Ayan, ka-open ko lang Lalab Sofia. Bigyan kita ng jacket Lalab. Meron kang 20. Bakit di pa tayo Sofia? Dikitan mo yung member ko Lalabs. Kalang ibaba ko ha. Bako yung bahay niya, Sofia. May jacket ka na Lalab, Sofia. Thank you. Tayos, 20. Tingnan ko hindi Ito, ibaba ko yung member ko Lalab sa Sofia. Dikitan mo 20. Wait lang ha. Sa member ko din ito ho. Sige Lalabs. Ito, ibaba ko lang ha. Ipin ko siya. Yan Lalabs, yung binaba kong bahay, dyan ka magdikit, ipin ko siya para di siya mawala.
Ayan, dyan mo dikit yung 20 lalabs. Tingnan ko yung binaba mong bahay. Si Jus Velosa, 306 siya lalabs. 306. Ayan, 21 tamsak siya ha. Ayan, dikitan mo ng 20 yung nakapin. Si ano pala to? Si Josh. Josh Velosa. Vlogs. 306 siya lalabs. 306. 683 siya ho. Sige lalabs, sige. 20 ha. Sige lalagyan, mag-start na ako ha. Yan, Bicolan ng Uragan. Mag-start na ako lalab sa binaba mong bahay. Ayan, kay Josh Velosa. Bakit parang dito? Ba't tinihintay si Boy? Hala, bakit ganun? Ayan Sofia, lalab, nandyan ka pa ba, Sofia? Huwag ka muna magdikit. Parang na kami, ex na nito. Ayan Hindi ko alam kung saan kami nagbarter nito. Ayan huwag ka muna magdikit. Lalas, wala ka ng ibang member? Kasi ex ko na to, parang nakadikit na ako sa kanya lahat. Sofia, huwag ka muna magdikit, lalab, Sofia. Jaa Music TV Official, Migalab, shout out, Jaa. Tamsak, host, lalab, salamat sa patamsak mo. Ayan. Oo. Sofia, ibang member mo, lalabs. Madam Mary Rose Nation, Miguelab, shout out po. Tamsak dan, Madam Oy. Madam Mary Rose, Miguelab, shout out. Ayun, Madam Mary Rose, nagbaba ng kanyang bahay. Saan na ba si Sofia? Lalab, si Josh Velosa Vlogs. Ex na pala kami niyan. Magbaba ka na lang ng ibang member mo, lalabs ha. Dan short mo, host. Ayan, lalab, salamat. Ay my God, mali pala yung binaba kong bahay na isa. Madam Mary Rose, lalabin natin mga lalab. And 4 million, Miguelab, shout out.
Lalab Jam Music, salamat Lalab sa patamsak mo Lalab. Salamat sa short. Ayan. Salamat. Mary Rose Dan from Jam Music. Ayan. Lalab, thank you so much. Sophia Lalab, iba mo yung ibang member mo. Animo Lovers Lalab, Mega Love, shout out. Host 14, huwag kang maingay ma. Host 14, thumbs up, good morning host. Ayan. Animo Lovers Lalab, Mega Love, shout out. 14 thumbs up Lalab, thank you so much. Kumusta ka na Animo Lovers? Ayan, Madam Jaa Music OTW from Mary Rose Nation. Ayan. Animo Lovers Lalab, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Animo Lovers, lablabin po natin Animo Lovers, medyo madilim mga lalabs yung ano kasi sobrang mano yung araw. Sobrang matingkad yung araw. Sobrang maaraw, matingkad sa bintana. Thanks, host. Okay lang po, host. Ayan. Ayan, 7 million Mega Love shout out. Sophia, pag bumalik ka, Sophia, magbaba ka ng ibang member mo, ha? Kasi yung binaba mong member, ex na pala kami niyan. Host OTW sa nakapin. Sige, siguro, Animo Lovers, dikit na kayo yan. Hindi ko lang alam. Ayan. Ayan, 5 million Mega Love shout out, 5 million. 5 million Mega Love shout out. Bloody Dan Tamsak already connected. Opo, Animo Lovers. Matagal na kayong dikit niyan dati pa nung nasa abroad pa ako. Ayan. Ayan, 6 million Mega Love shout out. Madam Dimple, Mega Love shout out po, Madam Dimple. Ayan. Good morning, Sakura Vlog. Ayan. Tamsak, salamat po sa patamsak. Dinggoy di Mutiara. Ayan. Impang Mutiara Fishing. Ayan. Marunong ka talagang magsalita ng Indonesian language. Animo Lovers. Ayan. Sophia Lala, pag bumalik ka Lala, magbaba ka ng ibang member mo, ha? Host, yes, host. Ayan. Ayan Lala, pinapanood ko yung video mo. Ito pala si Animo Lovers, oh. Dimple Sakura Vlog OTW from Animo Lovers. Ayan. Sige Lalab, Dimple, tamsakan po natin yan. Pauwi na yun, ma'am. Tintayin na lang. Ayan, Dimple Sakura Vlog OTW from Animo Lovers. Parang medyo madilim yung live natin ngayon. Hindi ko alam kung bakit. Ayan, Animo Lovers, pinapanood ko pa Lalabs yung video mo. Tamsak na Lalab, Dimple. Ayan, 6 million Mega Love shout out, 6 million. Ayan, Dimple Sakura Vlog OTW from Animo Lovers. Ayan, Dimple Sakura Vlog, Dan Tamsak already connected. Ayan. Thank you so much, Lalab Animo Lovers. Ayan, Animo Lovers, nagbaba ng kanyang bahay. Lablabin natin mga Lalabs. Ayan, 7 million Mega Love shout out, 7 million. Jaa Music TV dan from Mary Rose Nation. Ayan. Ayan, Jaa Lalabs. Dan na si Madam Mary Rose po sa'yo. Pabalikan na lang po. Salamat.
Ayan, bye TV, Migalab, shout out, bye. Bye TV, Migalab, shout out. Good morning, BSTV Vlog Official, Migalab, shout out, lalabs. BSTV Vlog, good morning, host. Ayan. Lalab, Migalab, shout out, BSTV. Sophia Lalabs. Sinabi ko pala sa'yo kanina, na yung member na binaba mo pala, ex na ako. Meron ka pa bang ibang member dyan na pinapadikitan mo, Lalabs? Kasi sinubukan kong lahat nakadikit. Hindi ko alam kung saan kami nagkabartiran ni Josh. Meron ka pa bang ibang Lalabs? Lalabs, Sophia? Baba ka, Lalabs, ng ibang member mo, Lalabs, kasi ex na pala ako. Tinatawag kita kanina, kaso lang nagdikit ka na ata eh. Ayan, Jut, good morning, Tamsak Ikot, Diket, host, ayan. Jut, Lalab, Migalab, shout out. Ayan, may jacket ka na, Jut, harang salamat, Lalab. Ayan, pa-support naman, host, road to 1K from BSTV Vlog, ayan. Sige lang, Lalabs, ayan. Sophia Lalabs, sige na. Salamat po, ayan. Salamat, Jot, ayan. Ito ho, sige, Lalabs, sino to? Sige, si Dovi. Si Dovi Farasi Vlog. Sige, Lalab, siya? 2.91K. Siya, 96 tamsak. Sige, Lalab, dikit ko sa kanya, ha? 2.91K. Ayan, 6 million, Migalab, shout out. Let's go to Gold Coast. Ayan, Bay TV, nagbaba ng Bay, Dan Harang. Ayan, Lalab, sa mo member mo, ha? Sophia, kay Dovi. Ayan, may harang pa. Gmark Autentico Vlogs, Migalab, shout out, Gmark Lalabs. Ayan. Dan Tamsak host, Tamsak dikit sa nakapin, 704. Sige, Jut Lalabs. May balikan kita, ha? Ako muna magsukli niyan. Malala, maglablaban lang kayo mga Lalabs dyan. Ayan, magdikit muna ako sa kay ba to? Kay Sophia, kay Dovi. Ayan, By TV, Sophia OTW from By TV. Ayan, 7 million, Migalab, shout out, 7 million. Ayan. Dikit, guys, mag-iwan lang ng bakas para masuklian agad. Kayo, thanks. Road to 1K, Lisongson, Migalab, shout out, Lisongson. Ayan, pasali po. Just me, Lalab, Migalab, shout out, just me. Full package with bakas buy from Jute. Ayan. Just me, Migalab, shout out, just me. Nagbaba ng buy, just me. Ayan. Lablabin natin si just me, mga Lalabs. Mga Lalab, maglablaba lang muna kayo dyan, mga Lalabs, ha? Dikitan ko lang muna to si Ayan, si Just Me, nagbaba ng buy, Just Me. Lisongson, Lalab, Migalab, shout out, Lisongson. Ayan, 6 million, Migalab, shout out, dan full package with bakas, Just Me. From Jute. Ayan. Ayan, 9 million, Migalab, shout out, 9 million, 20 thumbs up. Thank you so much.
Then full package with bakas, just me, pasuklian na lang si Jute Lalabs. Ayan, 9 million Mega Love shout out. Sophia Dan from By TV. Sophia Lalabs. Pabalikan na lang si By TV Lalab. Dan na po sa'yo Lalabs. Thank you so much. Ayan, 10 million Mega Love shout out. 10 million Mega Love shout out. Yan, gumuhit na agad siya ng isang guhit. Ano, Lalabs? Sophia, gumuhit na agad siya ng isang guhit. Si Dobby Parasi Vlog. Ayan. Director Lalab Mega Love shout out. Director. Ayan. Jute OTW from By TV. Dan ako kay Bay Host from Sophia TV. Sige Lalab, salamat. Bay, dan na daw sa Sophia Lalab. Salamat. Ayan. Ayan, si Director nagbaba ng Bay. Director, lablabin natin mga Lalabs. Ayan. Director Mega Love shout out. Director. BSTV Dan bakas pasukli na lang from Jute. Ayan, 6 million Mega Love shout out. 6 million in the house. Laurel. Yan ka na naman. Laurel. Oy, Adventure Mega Love shout out. Take 3 na ba to? Hindi pa Lalab, original pa yan. Wala pa, wala pa. Bago lang yan, bago. Maaga pa. Maya-maya pa yan. Diyos ko, wag naman sana Panginoon. Bless my life today, inshallah. No, not loading. Hindi ako mute. Madam Love Channel, Mega Love shout out. Madam Ara, Mega Love shout out po. Ay, ulit-ulit to. Ulit-ulit man to. Ayan, Champion Nash. Di ka marinig. Ay, naririnig ako. Ano nangyari? Ayan o. Laurel, wag ka magbiro. Meron na akong phobia dyan. Meron. Wag ka magbiro kasi kapon nga hindi ako nag-live kasi ang hina ng internet. Good morning from Madam Love Channel. Mega Love shout out po, Madam. Ayan. Madam Ara, Mega Love shout out. Wag ka Lorer dyan. Lorer. Kasar na pangalan na to. Hindi ko ma-pronounce. Adventure na lang para mabilis. Maganda ang sound. Ayan, salamat naman at maganda po ang sound ngayon. Ayan, okay naman, no loading. Ikaw talaga, Lolel. Laurel. Maganda ang sound daw, sabi ni Madam Love Channel. Wag ganyan, Laurel. Wag. Ayan, Director, nagbaba ng kanyang bahay. Madam Ara, Mega Love, shout out po. Wag, kasi yung last na live ko nakaraan, wala pang 30 minutes. Hindi na ako nag-take to. Ako'y napagod.
Hindi ako nag-take to, hindi na ako umulit. Kasi hindi talaga kaya, naglo-loading. Ayan. Ayan, 6 million mega love shout out. Madam Ara, maraming salamat. Ano ba to? Love channel, pretty loading si host. Wag. Tawagan na lang kitang adventures. Kasi ang hirap salitain ng pangalan mo, Laurel. Loler. Pasaway ka, ha? Wag naman kasi maganda pa yung connection. RN Elos Vlog Idol Yahoo from Laurel. Pasaway talaga to. By TV Idol Yahoo from Laurel. Ayan. 7 million mega love shout out. No loading na. Salamat naman. Thanks God. Nag-pray ako nito bago ko nag-start. Na sana magtuloy-tuloy yung yung connection ko hanggang kahit maka 3 hours lang naman ako pagbigyan na ako kahit minsan lang. Ayan. 7 na lang, kulang ko, pretty host. Makagraduate na ako ng 1K. Sige, Lorer, tapusin ko lang muna to kasi may dinidikitan akong isa. Tapusin ko lang yung binaba ni Sophia kanina. Sige lang, Roller. Baba mo yung bahay mo, Loler. Lorer, lintian talagang pangalan nito. Ang hirap salitain. Diyos ko. Ibaba mo yung bahay mo. Dating dikit na kapit, madam, salamat po. Roller host. Ang hirap salitain man ang pangalan kasi nitong adventure na lang. Adventures, ibaba mo yung bahay mo nang makagraduate ka. Ayan. Roller. Laurel. Diyos ko, yung pangalan mo, yung hirap. Akrima dating dikit. Ayan. Sige na, Lalab, baka ba mo na. Akrima Lalab, Miguelab, shout out. Ayan, 4 million Miguelab, shout out. Tapusin ko lang to si May dinikitan kasi ako kanina. Binartir niya, dinikitan niya yung nakapin kasi. Sukulian ko lang. Ayan. Dating man nakadikit sa nakapin. Oh my goodness. Love Dan from Bay TV. Madam Love Channel. Dan daw po si Bay sa'yo. Ayan. Diyos ko bless my life, ala. Ayan. Daragang magayon, 5 na lang kulang kung maka 1K na. Ibaba mo na yung bahay mo, adventure. Para makagraduate ka na. Abo mo kasi magbaba ng bahay. Ibaba mo, ipin kita saglit. Dalian mo. Chels Gaming Lalab, Migalab, shout out Chels. Harang, ayan Madam Chels, salamat po sa paharang. Ay salamat naman Panginoon, ang oras na ba? Mag-alas 8 na pala. Ara Migalab, shout out from Bay TV. Tapusin ko lang to, Roller. Nasaan ka na? Roller ka, ambot ka. Di man to nagbaba ng bahay.
Ayan, mga lalas, palablab po ako sa nakapin. Road to 1K. Roller na to, ambot. Tapusin ko lang si ano, malapit na namang matapos. Kay ano ba, yung kay Sophia. Chels Gaming nagbaba ng buy. Chels, lalab Chels. Ayan. Tapusin ko lang si ano dito pa kasi ako tapos 20 kasi dinikit niya kanina eh. Pag 20 talaga ang dami-dami. Ayan. Host patamsak po upcoming live. Sige lalab, tamsakan natin yan. Pag nagbabartir ayoko talaga yung sobrang madami kasi ang bagal kong magdikit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13 pa lang. Diyos ko, ang dami pa. Dami naman yan. 20. Kaya nga, dinikit niya kasi kanina dun sa nakapin. 20. Kailangan ko suklian. Mabagal pa naman akong magsukli. Ang bagal. Lintian naman na, oy. Ayan, Archeta Timanggung, please support. Mega love shout out. Archeta, mega love shout out, lalabs. How are you, my friend? Ayan. Tamsak host, Yanjo Couples Philippines. Lalab, mega love shout out, Yanjo Couples. Palablab po ako nakapin mga lalab, road to 1K po. Audio mega love shout out, Audio Wolf. Ayan lalab, mega love shout out po, Audio Wolf. Ayan, Dan Tamsak. Lalab, salamat sa patamsak mo lalabs. Ayan, 9 million mega love shout out, Dan Tamsak. Lalab, salamat po sa patamsak. Salamat. Ay, buang to. Mali. Ay, madami pa. 14 pa lang nadikit ko. Ayan, 11 million mega love shout out. Palablab mga idol, sukli agad si Yanjo from Yanjo Couple Philippines. Ayan. Mga lalab, palablab po ako nakapin road to 1K. Road to 1K po ang nakapin. Ayan, 10 million mega love shout out. 10 million. Yan, 5 na lang kay ano, Sophia. Napakabagal ko talaga, Sophia, magdikit. Sophia, nandito ka pa ba, Sophia? Ayan, 10 million mega love shout out. Naghang pang buang na to. Ayan, director po, nagbaba ng buy, director. Maaga pa lang, Diyos ko, wag muna kayong dyan mag-wielding. Ayan, Archeta Timanggong, please support my channel. Ayan. Ano ba to? Ayaw gumana. Ayan, 9 million mega love shout out. Naghang man tong buang man to. Start ko nga yung mobile ko. Ayan, 10 million mega love shout out. Please support my channel from Archeta. Ayan. Oh my God, Laurel, you have ang laki ng bahay mo. Ayan, 11.8 ka na.
Sino dyan yung baby pa yung bahay, mga lalabs? Si Bay TV, si Akrima pala to. Pwede mag-promote from Audio Wolf. Sige lang, lalab, mag-promote ka lang dyan. Sa mga gustong magpaganda ng channel nila, gumagawa si Audio Wolf. Ayan. Ng customized intro, outro, banner sa YouTube. Ayan. Send lang kayo sa kanyang FB page. FB Cyril Charles, Icebelia. Ayan. Samira, nagbaba ng bahay, Samira. Lalab Samira, thank you Lalab Samira. Archita Dan, Archita. Ayan. Ayan, 9 million mega love shout out. Dan na po ba kayo nakapin, mga lalas? Punta kayo kay Madam Love Channel. Ayan. Bakit ganun yung Sofia, yung dinikitan ko naglagas. Kanina 2.93 na to eh. Naglagas? Bakit siya naglagas? B-Boy sa Kilan Vlog, mega love shout out. PM lang guys. Salamat os from Audio Wolf. And lalab, salamat din. Dovi, Sophia Lalabs. Yung binaba mong bahay na gumuhit na yun kanina, naglagas siya ng 10. Ayan, 8 million mega love shout out. 8 million in the house. Ayan, director, nagbaba ng bahay. Director. $9 million mega love shout out. 9 million in the house. Lalab, Sophia, nandito ka pa ba, Sophia, Lalab? Ayan, Jam Orosa official, Lalab, mega love shout out. Jam. Ayan, Jam Eric Garcia, mega love shout out. Hello. Lalab Eric, mega love shout out to you, Lalabs. How are you? Eric Garcia, mega love shout out. 11 million in the house, mega love shout out. Ayan, palablab po ako nakapin, mga lalab. Love channel po nakapin, mga lalas, nakapin. And 11 million mega love shout out. Eric Garcia, lalab, mega love shout out. Ayan, director, nagbaba ng bahay, director. Ayan, si Jam Orosa po, nagbaba ng bahay. Lablabin natin, mga lalab. Jam, ayan. Ayan, gumuhit uli si Sofia, lalab. Sofia, nandito ka pa ba, Sofia?
Ayan, si Jam nagbaba ng bahay. Si Jam, 10 million mega love shout out. Ayan, 11 million mega love shout out. Jam Orosa official, thank you so much, lalabs. Ayan, si Jam nagbaba ng bahay, mga lalab-labin natin po si Jam. Ayan, si Director nagbaba ng bahay. Director, ayan. Nangain na si Lolo, mga lalabs, ng banana. Nangain na naman si Lolo. Ayan, Director nagbaba ng bahay. Director. Palablab ako, mga lalabs, sa mga binababa kong bahay, mga lalabs. Ayan, bloody coder, mga lalabs, palablab po. Ayan, palablab po ako nakapin. Ayan, si Director nagbaba ulit ng kanyang bahay. Lablabin natin, mga lalabs. Director. Sa mga gustong magpaganda ng channel nila, gumagawa po si Ojo Wolf. Ayan. Ng customized intro, outro, thumbnail, banner. Ayan. Sa YouTube, PM nyo lang sa kanyang FB, Cyril Charles I. Cervelia. Ayan, mga lalabs. Mag-PM lang kayo kung gusto nyo magpagawa ng thumbnail, mga lalabs. Ayan. Kung gusto nyo magpaganda ng channel nyo, i-PM nyo lang siya, mga lalabs. Through Facebook. Ayan, 10 million mega love shout out. 10 million in the house. Ayan. Thank you so much. Palablab po ako nakapin, mga lalabs. Ayan, Ailenski Vlog, mga lalabs. Binababa ko yung sarili kong video. Ayan. Director nagbaba ng bahay. Director. Ayan, 9 million mega love shout out. 20 million thumbs up. Ayan. Eric Garcia po nagbaba ng bahay. Lablabin po natin si Eric. Ayan. Eric Garcia po nagbaba ng kanyang pamamahay, mga lalabs. Ayan, tamsakan natin si Madam Ara sa kanyang upcoming live. Ayan, 8 million mega love shout out. Ayun, mga palablab pa ako sa upcoming live po ni Madam Ara and Elus. Sino ba to? Ayan, Director po nagbaba ng bahay. Director. Mga lalapalablab pa ako sa binababa kong bahay. Ayan, palablab ako, mga sa mga binababa kong bahay. Thank you so much. Ayan.
Gisto ni Pataw, lalab ni galab, shout out. Idolos naman, paayuda dyan, idol. Ayan. Ayan, may jacket ka na po, Gesto ni. Gesto ni lalab ni galab, shout out. Ayan, meron ka ng jacket. Mga lalap naman ako sa mga binababa kong bahay. Gesto ni lalabs. Gesto ni Pataw Toinks TV Vlog. Hello, idol, paayuda naman dyan. Ayan. Jers 21 TBFW, nak tao po, namamas ko po from Jers 21 TBFW. Ayan. Jers 21 lalab migalab, shout out, kumusta ka na Jers? Ayan. Dan na po sa nakapin idol. Ayan. Madam Love Channel, pabalikan na lang po madam. Buti ngayon maganda ang connection natin. Pinagpala tayo ng Diyos ngayong araw. Ayan. Sana magtuloy-tuloy. Diyos ko, Panginoon ko. Bless my life, God. Ayan. Director, nagbaba ng bahay. Director. Ayan. Mga nalablabin natin si Director, nagbaba ng bahay. Ayan. 10 million Migalab, shout out. 26 million tamsak. Ayan, thank you so much. Take 10 Batula Labs. Original pa lang to, Jers. Jers 21, wag kang magsalita ng ganyan, please. Ayan. Wag naman, maganda yung connection natin ngayon. Bless tayo ni God ngayong araw. Ayan, thank you so much. Albert L. Char. Ayan, morning host. Mga idol, pa-support po. Salamat. Ayan. Albert Lalab, Migalab, shout out, Albert. Ayan. Ayan, Albert, bigyan kita ng jacket. May jacket ka na lalabs, Albert. Ayan. Albel, nabulol si host, nabulol. Sorry, nabulol. Nabulol. Albert Lalab, dan na po Tamsak Idol Love Channel, pasukli na lang. Ayan. Laurel, ikaw pasaway ka dyan ha, wag. Ipag-pray mo na magtuloy-tuloy hanggang maka 3 hours tayo. Albert Elchar, ingat lagi mga Lods. God bless po, ayan. Albert Elchar Lalab, God bless you too, ayan. Salamat po sa mga Lods, shout out po, pa-support, ayan, from Albert. Ayan, 10 million Migalab, shout out. Ayan, Duang Forn Pungkan, Migalab, shout out. Duang Forn, ayan. Hi po, yes, how are you lalabs, my friend? I will give you jacket. Meron palang pamigay na jacket dito made sa dahon ng saging. Made from the Philippines. Ayan, Jers 21. Ang tagal-tagal naman lumabas, ay. Duang Forn lalabs, Duang Forn. Thank you. Duang Forn Pongkan. Banana please. Tingnan natin yung bahay niya kung hindi ito malaswa. Ay hindi. Ayan, meron ka ng jacket, Duang Forn. Thank you for coming. Ayan. My sister, yes, lalab, yes. Dan na po ba kay Albert L. Char? Migalab, shout out, Albert. Si Uludo pala to si Albert. May pa-Albert pang nalalaman, ay. One Day TV dan from Albert L. Char. Ayan, thank you so much.
Albert L. Char, nagbaba ng bahay, Albert. Doang Porn Lalab, I am here in your channel. Doang Porn, I am watching your channel, Lalab. Doang Porn, Pongkan, ayan. Love you. Doang Porn, I am watching just me, Doang Porn, Pongkan. Pongkan Lalabs, I am watching your video. I will connect my main channel to you. Ayan. Ayan, director po, nagbaba ng bahay. Lablabin natin, director. Duwang Porn Lalabs. Duwang Porn. Ayan, 8 million Miguel Love shoutout. 8 million in the house. Oh my God, 687. Naglagas na naman. Ayan, 9 million Miguel Love shoutout. Ayan, Jers 21, nagbaba ng bahay. Jers 21. Jers 21, lablabin. Jers 21, mga lalabs. Albert L. Char, ayan, nagbaba ng bahay. Albert. Eric Garcia, lablabin natin, mga lalab. Eric Garcia po, nagbaba ng bahay. Eric. Support sister, please. Yes, lalabs. Ano? Duang Porn, I already connected my main channel to you. Palablab po ako nakapin, mga lalab. Ayan, Jers 21 OFW. Earl Weather and Caribbean. Ayan. Lalabs, ano, Jers 21. Pinapanood ko yung video mo. Ayan, may harang ka, Jers. Miguel Love shoutout host from JB Guitar. Ayan, Laurel. Adventure, Miguel Love shoutout. Oy, adventure na lang pala. Ang hirap i-pronounce. JB Guitar, lalab, nagbaba ng bahay. Adventures, ayan. Ang hirap ng pangalan nitong salitain, oy. Ayan. $9 million, Miguel Love shout out. 9 million in the house. Ayan, thank you so much. Albert L. Char, Albert. Ayan, thank you so much, Albert. Mga lalas, palablab naman ako, mga lalas, sa binababa kong bahay. Ayan, palablab. Video ko yan, mga lalas, kahit 2 minutes lang, bigyan nyo ng thumbs up. Sapat na, mga lalas, masaya na si host. Ayan. Thumbs up lang, 2 minutes watch. Ayan, thank you so much. JB Guitar po, nagbaba ng bahay. JB, ayan. Ayan, 9 million, Miguel Love, shout out, support. Yes, lalabs, ano, Duang Porn Pongkan, lalabs. I already connected my main channel to you. But I will give you extra banana, okay? Duang Porn, lalabs. I'll give you extra banana, just wait. Ayan, palablab pa ako nakapin, mga lalabs. Palablab din pa ako sa mga binababa kong bahay. Ano, Horses Princess Diaries. Duang Porn, this one is your channel. Another one, this one 27 sub. But I will check, maybe I'm wrong. Karen Lalab, Miguel Love, shout out, patamsak dikit please sa premiere from Karen. Ayan, lalas, may ano po si Karen, may premiere.
Duang phone lalabs, Duang. I am here in your channel. You have 27 subscribers. Horses Princess Diaries. I am watching your video lalabs. Duang phone. Ayan, palablab po ako nakapin, mga lalab nakapin. Love you. Ayan lalabs, no problem. Love you too. Beautiful lady, ayan. Done. I'm done to your video. Done na po ba kayo nakapin mga lalabs? Done na po ba nakapin? I already connected, Duang phone. Another banana for you. Loading, no. Wag, adventure wag. Shall send you banana. Ayan. Yes, no problem. Entera GM TV Payuda from Entera GM. Mga lalab, palablab naman ako nakapin mga lalabs. Nakapin po. Ayan, pa-watch naman ako sa nakapin mga lalabs. Ayan, 7 million Miguelag shout out. Horses. Ano ba yung sabi niya? Horsey Princess full pack dan po from Jers 21. Ayan. Dong Pongkan, kindly return to Jers 21 TV. Already connected to your channel. Thank you so much. Ate Aileen, shout out sa'yo. Ayan. Chef Errol Lalab Karumay, Miguelag shout out. Kumusta? Okay lang naman lalabs. Kumusta ka na rin, Chef Errol? Ayan. Okay lang naman tayo lalabs. Grand Ufa TV, Migalab, shout out. Grand Ufa. Grand Ufa, lalab, Migalab, shout out. Ayan, Eric Garcia po, nagbaba ng bye, Eric. Support my sister, please. Yes, lalab, I will support your channel. I am watching. Ayan, Chef Errol Karumay, nagbaba ng bahay. Ayan, 10 million, Migalab, shout out. 24 thumbs up. Ayan. Eric Garcia, OTW sa'yo from Chef Errol. Ayan. Eric Garcia, Chef Errol on the way to your channel. Thank you so much. Mga lalabdan na po ba kayo sa nangapin? Isunod natin si Duwang Porn Pongkan because her channel is still baby. Ayan. Patams up upcoming LS later 10 a.m. Salamat. Ayan. Ay mga lalab OFW ako upcoming LS later 10 a.m. Ayan. Ayan, Jers, pinapanood ko pala, labs. Sige, tamsakan natin yan, OFW ako. Horses, ayan. Dan na po ba kayo? Horses, where's your link? Mga lalas, palablab po ako nakapin baby pa ang buy, baby. Ayan, 28 pa lang yung kanyang buy, 28. Ayan, palablab po nakapin. Chef Errol, I'm already connected from Eric Garcia. Ayan, thank you so much. Ayan, 9 million, Migalab, shout out 9 million. Another banana for you, horses. Duwang Pongkan, you still here or already gone? You already leave. Duwang Pongkan, you still here? Laurel full pack dan po from Jers 21. Eric Garcia dan to you from Chef Errol. I will connect another banana for you, Duwang Porn. OFW ako.
No take today, please, Lul. Michaelson Joseph, aka Mike, mega love shout out to you, my friend. How are you, my friend? How are you? No take to today, only this one is original. No take to Michaelson, please. No take to. I'm tired of take 2, take 3, take 4. Please. Today my connection it's very nice, but yesterday I didn't live yesterday because the internet connection is very poor. That's why I didn't try to live yesterday. Because if I tried, maybe I feel upset same before. You're amazing host, please. We appreciate you so much. You're awesome. I mean that. Thank you so much, Lalab Michaelson Joseph, aka Mike. Ayan, thank you. Karen Dan po sa premier mong binabasok, please. Ayan. We miss you. We did not laugh yesterday, Lul. Yeah, yesterday, Michaelson, my internet connection is too poor. That's why I didn't try to live yesterday. Because yesterday we have here strong wind. That's why I'm not live yesterday. Eric Polpak Dan from Just 21 TV. Ayan. Just 21, I'm already connected from Eric Garcia. Ayan. Michaelson Lalab, thank you so much. Eric Garcia, nagbaba ng kanyang bahay. Mga lalas balablab po ako nakapin. Ayan, you have now 30 subscriber. Duang Porn, Pungkan. Pungkan Lalabs. Meron kang Premier Karen. Ayan, next tayo kay Karen. Doon muna tayo sa may Premier mga Lalabs. Karen, ayan. Patamsakan natin. Yes, when we have bad storm, it's happen here. To CC, you're not alone, okay? Yes, thank you. OFW ako dan tamsak at sa tilapia mo from Chef Errol. Ayan. Chef Errol Karumay nagbaba ng bahay. Ayan, patamsak po kay Karen mga lalab. Upcoming premiere. Ang nakapin po may premiere nakapin. Karen, nandito ka pa ba, Karen? Karen Dula. Ayan, Karen Dula, nasa bahay mo ako. Dikit ko rin to sa'yo, Karen. Ayan. Doon muna tayo sa may premiere mga lalabs. Patamsak po nakapin mga lalabs. Ayan, lablabin natin Michaelson Joseph aka Mike Lalabs. Thank you so much, my friend. Just 21 OFW sa'yo. Ayan, OTW. Lisungson Lalab, thank you so much, Lisungson. Ayan, Lisungson po, nagbaba ng kanyang pamamahay, Lisungson. Lablabin natin si Lisungson, mga lalab, Lisungson. Sir Fadel, Math Academy, mega love, shout out. Hello po. Ayan, lalab, Sir Fadel, lalab, mega love, shout out. Ayan, 9 million mega love, shout out. Tamsak, ayan. Lalab, Sir Padel, mega love, shout out. Thank you so much sa patamsak mo dyan. Ayan. 9 million mega love, shout out. 40 million tamsak. Thank you so much, everyone. Ayan, Sir Padel, lablabin mga lalab. Pala tamsak naman sa nakapin. Nagkabulol-bulol na si Host. Ay, sa kadaldalan. Ayan, patamsak po sa nakapin po. Premier ng nakapin. Share sister from Sir Padel. Ayan. Sir Padel, salamat po sa pa-share. Thank you so much. Miss you, love you. Ayan. Thank you so much, Sir Padel Math Academy. Thank you po. Thank you, thank you. God bless. Ayan. God bless you po. God bless. Jers 21, dan sa'yo from Chef Errol. Ayan. Jers Lalabs. Dan po sa'yo si Chef Errol. Pabalikan na lang Lalabs. Ay, ayan. Karen, ayan, tamsak na sa ano mo, Lalabs. Premiere. FW ako, nandito ka pa ba, Lalabs? You're kind. Thank you so much. Thank you, thank you.
Michaelson, you still here, lalabs? Michaelson? Patamsak dan na po ba kayo mga lalab? Dan na ba? Ayan, doon tayo sa may mga ano muna, premiere. Punta tayo kay OFW ako mga lalabs. Ayan, patamsak ako mga lalabs, patamsak. Upcoming ano to? LS, later 10. Ayan, patamsak po nakapin. Ship Errol Tamsak, dating dikit tayo from Jers 21. Ayan. 8 million mega love shout out. Karen Dan Pulpak na. Ayan. Salamat to, salamat din lalabs. Ayan. Patamsak po ako nakapin mga lalab. Patamsak. Chef Dan Pulpak from OFW ako. Mga lalab, palablab ako mga lalab sa binababa kong bahay. Ay, 11 million mega love shout out. Bakas lang po kayo lalas, balikan ko po kayo, salamat. Ayan. Ayan, Lee Songson, done to you from Chef Errol, Lee Songson. Lee Songson. Ayan, 12 million mega love shout out. Thank you so much. Sir Padel dan from OFW ako, Sir Padel. OFW ako, already connected to your channel. Kindly return to her. Thank you. Mga lalapalablab naman ako sa binababa kong bahay. Ernie, Sir Ernie, mega love shout out. Tamsak. Ayan, Sir Ernie, mega love shout out po. Salamat po sa patamsak. Ayan, mega love shout out po. Kuya Ernie, mega love shout out. Jonalyn San Jose, mega love shout out. Jonalyn Lalab, mega love shout out. Jonalyn San Jose. Ayan, 10 million mega love shout out. Mga lalas, palablab naman ako sa mga binababa kong bahay. Ayan, Bloody Tam Tusok from Ernie Barrera. Sir Ernie, thank you so much po. OFW ako, mega love shout out sa'yo from Sir Ernie. Ayan, mga lalapalablab naman ako sa binababa kong bahay. Ayan, tamsakan na natin si OFW. Sexy lady, ayan. OFW tamsak dan from Jers 21. Ayan. Lalab, thank you, thank you.
Ayan mga lalab, patamsak naman ako sa mga binababa kong bahay mga lalabs. Ayan, 10 million Mega Lab shout out, 10 million. Dan na po ba kayo magtamsak sa nakapin mga lalabs, nakapin? Sir Padel Mat, done to you from Chef Errol Karumay. Sir Padel, kindly return to Chef Errol, already connected to your channel. Thank you so much. Ayan, 11 million Mega Lab shout out. John Dalen Sano si OTW sa'yo from Chef Errol. Aileen Sweet Vlogger Lalab Mega Lab shout out. Tamsak. Lalab Aileen Mega Lab shout out. Good morning Lalabs. Thank you sa patamsak. Ayan, Miguel Love, shout out, Aileen Sweet Vlogger. Eric Garcia po nagbaba ng bahay, Eric. Mga na po ba kayo sa nakapin kayo, OFW ako? OFW ako, dan na kayo? Ayan. Si Jonalyn Sanosi naka-LS. Huwag ka lalab magbaba ng live mo, magbaba ka lang ng video mo, lalabs. Jonalyn, hindi ko tinitingnan yung ano niya, tingnan nga natin. Jonalyn. Ganyan man siya nagbababa ng kanyang live. Si ano yan, si Ed Skarky. Ganyan man yan siya, Chef Errol. Dapat binababa niya lang yung ano, yung video niya. Kasi kung gusto niyo pumunta sa live niya, pwede naman kayo pumunta eh. Through ano, pag nakita niyo naman yung kanyang ano, yung video, kung gusto niyo pumunta sa live niya, pwede naman. Eric Garcia, mga lalapalablab po na kapin Eric. Ayan si Eric Garcia, lablabin natin. Eric Garcia po tayo mga lalab, Eric Garcia. Ayan, 8 million, Miguel Love, shout out 8 million. Ganyan man yan siya. Thor, Love, and Thunder make way for the King mashup. Ayan. Ano, Eric Garcia, I am watching lalabs. Di ko na lang Uragon chicken orange dan na. Salamat lalab Jers, lalab, salamat. Maraming salamat lalab Jers. Oha. Edgar Dan again from Ernie Barrera. Ayan. Director, nagbaba ng bahay, director. Eric Garcia, I am watching your video, lalab Eric. Ang laki na ng bahay ni Eric. Dati ano lang to eh. Dati yung bahay ni Eric nun nasa ano lang siguro nung nasa abroad pa ako siguro nasa 4K lang. Pero ngayon tingnan mo naman yung bahay niya nasa 18K na. Ang laki na ng improvement. Masipag kasi siyang mambanana.
Eric Garcia, I am here in your channel. By Chef Errol. Ayan. Chef Errol, baba ng bahay mo lalang. Like in Ring the Bell from Jonalyn San Jose. Eric Garcia, another banana for you. Eric, huwag ka pong mag-flooding, Jonalyn. Magbaba ka lang po ng isang live. O, tingnan mo ano ba to? Ayan. Ayan, palabalaba ko mga lalas, palabalab, director po. Ayan, si director. Eric Garcia po, ayan, dikit ko to sa'yo lalab, another 2 banana for you. Chef Errol, lalab, baba mo yung bahay mo lalab, Chef Errol. Nasaan ka na ba, Chef Errol? Chef Errol, nandito ka pa ba, Chef? Wala si Chef? Punta kay director, mga lalab, director. Ayan. Chef Errol, ikaw sunod kay ha? Ayan, 9 million, Migalab, shout out, 9 million. Part 1 siguro to. Yes, part 1 pa lang ang palatandaan lalabs. Director, ayan, Migalab, shout out. Nakapin si Director, lablabin natin. Abangan ang sunod na kabanata. Ayan. Yes, palatandaan lalabs, ang palatandaan. Director, I will give you extra banana. I am watching your video. Chef Errol, you still here? Nandito ka pa ba, Chef Errol? Abangan ang sunod na kabanata from palatandaan. Ayan, Director, I am watching your video, Director. Nakapin na nga, nagbaba pa ng link. Ayan, 8 million, Migalab, shout out, 8 million. Wala na si Director. Wala na siya, wala na ba? May premier ka lalab palatandaan, lalabs? May premier ka? Ayan, 9 million, Migalab, shout out, Jers lalabs. Wala pa, ma'am. Abangan pa lang, abangan. Gagawa ka pa lang. Ang galing mo gumawa ng kwento, no? Ayan, 9 million, Migalab, shout out, 9 million.
Buti ngayon, pinagpala tayo ng Panginoon ngayong araw. Maganda yung ating connection. Kahapon, wala eh. Hindi talaga ang hirap kahapon makapasok sa connection. Kasi malakas kasi yung hangin dito. Parang nagagalaw ata yung mga wire. Tapos panay brown out yesterday. Pero ngayon, medyo maganda yung panahon. Ayan. Like in ring the bell lang po please from Jonaline. Ayan. Pinagpala tayo ngayong araw. Ayan. God bless everyone. Director, another banana for you. Ba ko yung bahay mo palatandaan ha. Palablab na kapin mga lalabs na kapin. Karen, patamsak dikit sa premier from Karen. Ayan. Palablab ako na kapin mga lalabs na kapin. San Jose. Jonalyn San Jose, ayan, mag-iwan kayo ng bakas para masuklian. From Jonalyn San Jose. Palablab po ako nakapin mga lalas. Lablabin po natin yung nakapin. Ayan. Ang palatandaan, 10 million Megalab shout out. Kung ganito yung internet ko araw-araw, napakaganda ng buhay. Ayan. Walang take 2, walang take 3. Continue lang. Ayan. Pero minsan talaga nagluloko. Ay alam ko na kung bakit kasi pala pasukan. Ayan. Ganitong oras may pasok. Wala kang ganong gumagamit ng internet. Kasi yung mga bata nasa school. Island Sweet Vlogger. Ayan. Lablabin natin. Director. Mga lads, palablab po ako nakapin. 9 million Megalab shout out. 9 million. Director, I give you 3 banana extra, okay? Ayan, Island Sweet Vlogger. Lablabin natin si Island Sweet Vlogger. Island Sweet Vlogger. Wow, sana all. Alat, so bibigyan ako ng amo ko ng sobrang daming pera, 1 million. Sana all, maraming pera. Pwede ka nang mag-umuwi. Manok na orange ang kasunod nito, ma'am. Manok na orange ba? Aileen, ayan Aileen. Naka-off yung ano mo, Aileen Sweet Vlogger. Naka-off yung ano mo message kasi pinakita mo yung maraming pera, sabi siguro ni Lolo ay. Ang daming pera nito ah. Sana all. Sana all. Manok na orange ang kasunod nito. Sana all, may manok na orange. Kasi manok na pula eh. Diba? Ha? La.
Wala ngayon maganda ang connection. Wala atang nag-building. Ayan, salamat naman. Ano ma? 10 million Mega Love shout out. Ayan. Kung ganito ba naman araw-araw yung ating connection, di tayo babad trip. Ano ma? What? Nasa ilalim ng sibuyas tapos sa may alongkatin mo sa ilalim. Ha? 600 yun, di ba? Ano? 600 yan, ma. Nasa floor mat. Oh. Nandyan, ma. Nandyan ko yun nilagay. 4 na 100 tapos dalawang, ay basta nakalimutan ko na. Basta 600 yun. 9 million Mega Love shout out. Ayan. $600 yan, ma. And director nagbaba ng Ang nanay ko naman ang ingay. Binilang ko yan 600. Iwan, nakalimutan ko. Nakita mo na, ma. Saan mapupunta naman yun? Reyno, Mega Love, shout out, Reyno. Nandyan lang yan. Sino naman kukuha dyan? Nakita mo na? Bala man. Reyno Lalab, Mega Love, shout out, Reyno. Kumusta ka na, Lalab, Reyno? Tamsak, guwapa. Ayan. Reyno Lalab, Love, shout out. Salamat sa patamsak mo dyan, Reyno. Sa ilalim ng may sibuyas, may floor mat. Kaya mo nasa ilalim yan. Pulpak sa nakapin. Narinig na tuloy yung sa ilalim ng sibuyas. Pulpak nakapin, host. Ayan. Lalabs, palatandaan din na si Reyno sa'yo. Mainit. 9 million Mega Love shout out. Ayan. Ayan si director po nagbaba ng bahay. Director, mag-iwan lang po ng bakas para masuklian Reyno Uposa from Jonalyn San Jose. 9 million Mega Love shout out. Inom muna nga tayo ng general water. Ayan, 9 million. Eric Garcia po nagbaba ng buy, Eric. Ayan, lablabin natin. Lalab, Aileen. Nandito ka pa ba si Aileen? Pinanood ko, lalabs, yung video mo kaso lang walang walang iwan ng bakas. Yung marami kang pera. Ayan, Aileen lalabs, so sana all. Sana all madaming pera. Ayan. Ayan, no? Sana all. $1 million. May premier ka pala, lalabs, Aileen. Eating breakfast, Taihing restaurant. Ayan.
Pinanood ko lalabs yung ano mo, Aileen, ha. Kaso lang wala talaga siyang maiwan na message. Doon na lang ako sa ano mo, Premiere, magbakas. Samira, nagbaba ng bahay, Samira. Samira Reyno, Gab Kapilan, Migalab, shout out, Gab. Mga palablab naman ako sa binababa kong bahay kay Bloody mga lalabs. Ayan. 688 na siya mga lalabs. 688. Dalawa na lang kasi nakadikit na lahat ng ano ko sa kanya, alageds. Palablab ako mga lalas, palablab. Ayan, Bloody Coder mga lalas, palablab po. Dalawa na lang po sa nakapin mga lalab, maluoy na maluoy. Ayan. Lalab, Migalab, shout out. Ninja Phil. Ang dami mong tao kanina. Nasa 20. Sana all. Ang dami mong viewers. Live ka pa ba? Kanina, ang dami mong tao, ano, Lalabs, Ninja Phil, Barista Philye, nasa 20. Mga palablab naman ako mga lalabs. Ayan yung binababa kong bahay, Bro Ayman. Yung aking mga member dyan. Zalin Lalab, Migalab, shout out sa Lalab Zalin. Kumusta ka na Lalabs? Oy. Sino ba yung kinuha ko?
Disilin Bulay Vlog, Miguelab, shout out, Madam Disilin. Ayan. Zalen Lalabs, okay lang Lalabs. I miss you. Ayan, I miss you to po. Madam Zalen. Miguelab, shout kamahalan sa taas. Ayan. Madam Disilin Bulay Vlogs. Ayan, Miguelab, shout out po. Buti ngayon, maganda yung ating connection. Hindi tayo nagloko. Kung ganito ba naman araw-araw yung connection mo, iwan ko na lang kung di ako magtatalon araw-araw. Minsan talaga may mga panahong kahit internet nagluloko. Yung tao nga nagluloko, internet pa kaya. Ayan. Ayan, Zalen Vlog, nagbaba ng bahay, Madam Zalen. Tingnan natin yung bahay. Pupurihin ka sa awit, musika, cover song offering. Ayan, Madam Zalen. Sa bahay mo po ako. Ayan. Ayan, Eric, nagbaba ng bahay si Eric. Lablabin natin si Eric, mga lalams. Mga lalapalablab naman pa ako sa nakapin. Dalawa na lang po sa nakapin, no? Ilan na ba siya? Dalawa na lang po sa nakapin, mga lalams. Dalawa na lang po. Mag-road to 7, ano siya? Road to grade 7. Hindi ka na bumalik, Lalas. Babalik po ako, next year po. Ngayon po, hindi muna, Madam Zalen. Pahinga muna po tayo. Mga ano po next year? Mga May, June, ganun. Ito muna po tayo sa Pinas. Babalik po ako. Ngayon, pahinga muna tayo. Pag wala ng pera, saka babalik. Kaya sa probinsya, ang hirap ng ng wifi. Minsan, grabe talaga yung loading, nagluloko. Minsan, maganda naman. Tama, Lalas, pahinga ka muna, oo. Kasi matagal tayo sa abroad, 8 years. Dito sa Pinas, kahit 1 year lang. Ayan. Babalik po ako next year. Ang hirap pag nandito lang. Ang ng silaw ng araw, oh. Ang silaw.
Pahinga muna ikaw kasi pag nakabalik ka na naman, matagal naman makauwi. Oo. Pag ako pa naman umuwi, taunan. Taunan ako umuwi. Kasi pag anong ka sa abroad, masayang ka ng pamasahe, Madam Zalen. Ang mahal kasi ng pamasahe. Direin mong nasa 40K pamasahe mo lang, ayan. Kaya masasayang ka talaga. Mahal talaga ng pamasahe. Minsan promo, minsan sobrang mahal. Inaabot ng 50K yung kahit one way lang. Diyos ko, ang mahal. Masasayang ka talaga. Yung ibibili mo ng ticket, ipadala mo na lang. Sayang. Hindi ka pala nagla-live, Madam Zalen? Puro ka lang upload. Nakasahod ka na rin ba kaka-upload mo? Nakasahod ka na rin, Madam Zalen? Nakasahod ka na ba sa YT mo, Madam Zalen Vlog? Ayan, pinapanood ko yung mo, yung purihin ka sa awit. Ay, hindi ka pa nakasahod. Pero monetize ka na, di ba? Mag-live ka kasi, Madam Zalen. Lloyd Cabin. Ayan, Tamsak Dan po, host. Pasali po pwede. Yes, lalab, pwede. Ayan. Lloyd Gabin. Ayan. WH kulang ko. Pwede na ba yung WH mo, Madam Zalin? Akala ko muni ka na. Kung may pera ka sana, pwede kang bumili sa iba. Para mabilis. Monetize ka na. Ilan na ba yung WH mo? Lloyd Cabin. Ayan, nagbaba ng bahay si Lloyd. Sana yung ating suklay. Chow Ching Ching. Si Chow Ching Ching pala to. Kasaranay, AlTV USA. May galab siya Kasaranay. Ilang mahal ko lang yung supply. Piling ko ako yung nagmangapit. Hi, salamat. Thanks God. Naka BG Idol. Sige lang po, salamat sa pa-BG.
Ayan, 7 million. Mega love shout out po 7 million. Wait lang mga lalab. Mag-jingle bells lang ako.
Tara, nag-wielding na, ma. Nag-wielding na. Nag-ano na yung ilaw, oh. Nagbi-blink na, ma. Ha? Patay mo na yung rep, ma. Ang lakas ng wielding. Lloyd Cabin, sa mga nadikitan ko po, pasuyo po. Sige, lalab, salamat. Patayin mo na yung rep, ma. Ang lakas ng wielding, oh. Ang sakit sa mata ng ilaw. Nagbi-blink. Grabe tunog ng ano. Grabe tunog ng regulator ko. Bigla na ito lang itong maglo-loading. Grabe, ma, oh, yung ilaw. Patayin ko yung ilaw, baka masira. Mga lalats, pintay ko yung ilaw, medyo madilim. Kasi ano, grabe yung ano, yung welding. Ayan, unstable na, ma, oh. Papaalam na nga ako. Mga lalabs, pasensya na kayo, mga lalabs. Kailangan ko nang mag-out kasi nagwi-welding na po. Maglo-loading na po tayo niyan ng paulit-ulit. Ayan, 7 million lalabs. Mga lalabs, magpapaalam na po ako, mga lalabs. Ayan, thank you so much everyone. Sa naman tayong sulok ng mundo, lagi po tayong mag-iingat. Ayan, pagpalain tayo ng Panginoon. God bless us all. Mag-out na po ako, mga lalabs. Ayan, thank you so much. 8 million, mga lalabs. 49 thumbs up. Thank you so much.
Ayan, bye-bye everyone. God bless us all.